Tol, sa amin, tol, sa tingin ko, Mm. siya ang may pinakamagandang setup ng buhay, tol. Explain. Tingnan mo ha. Tingnan mo to si Kika, tol ha. Explain yan. Si Kika, may pamilyadong tao na to siya. Oh. Okay, may anak, Yeah. may baby mama. Pero may isa pa siyang babae na nakatira din dun sa bahay na yun. So, dalawang babae niya sa bahay na yun. Kasama yung baby mama at anak, right? Mm. Gigising si Kika, konting asikaso sa phone, ganyan. Tapos magpupunta na siya ng gym, magbaboxing siya. Mm. Habang nandun siya, yung mga babae niya, asikasuhin na yung mga business niya. Tapos si Kika, pagtapos niya magboxing, mag-gym, siguro pwede siyang dumaan dito sa amin, Mm. mag-swimming siya dyan. Hindi, una, mag-basketball muna siya doon. Pagkatapos niya mag-basketball, Lifestyle. mag-swimming siya dyan. Pagkatapos niya Okay. mag-swimming, maghahamon ng chess. Pagkatapos niya mag-chess, maglaro siya ng arcade dyan. Kakain dito. Tapos paggabi, doon siya sa mga gimmick-gimmick niya. Oh. Oh, di ba, tol, puno, makulay. Puno-puno ng busy ano to. schedule Oo, nila. tapos mamaya may photoshoot, may ganyan-ganyan. Kumbaga yun, maayos ang setup na ito ni Tapos Kiki. pag uwi mo, may ano pa. Yung... Salubungin siya ng dalawang babae niya pag uwi. Mm. Asikasuhin siya, nandiyan yung pagkain. Basically, sinusulit ko lang talaga yung oras ko. Sobra. Grabe magsulit to si Kika ng Diba? ano. Ano yung mga tips mo sa mga ganyan? Una, sa tingin ko, kailangan mo na mag-sacrifice bago ka makarating sa ganong setup. Kasi dati hindi naman ako Sa nakakaganon. bagay, pinaghirapan mo rin yun bago ka makarating na ganun Kapag setup. earn mo talaga siya, tol. Yeah, totoo. yung time na yun. Mm. Kasi dati puro work lang talaga, work. Hatid ng shirts, meetups. Sa bagay. Buong araw, puro ganun lang. Tama, Oo. tama. Oo. Hanggang sa ma-setup mo na yung buhay mo na ganun. Mm. Pero ang galing ng setup na sa kanya kasi kahit ginagawa niya lahat yun, pasok pa rin yung pera sa kanya. Hindi pa yung sobrang laki pero maayos na yung Maayos daloy na, ng flow pera. is- Kung Yes. at nakapag-chess pa siya, nakapag-swimming. Pwede pa Ang tayo dami- mag-party. Oh, di ba? Tol, ang daming sports na ito. Oo nga. Dati, nung nag-work ka ng work, Mm. may girlfriend ka na doon? Wala pa? Meron na. Meron. Dalawa na. Hindi pa. Isa pa. Paano mo Tol, na-convince may mo? pamilya na siya nun. Maagang Kailangan nyo mag-enroll kay Koy ng yun. GME. Yeah, exactly. Cold game. Cold Yeah. game. Pasok kayo sa free Yeah. Telegram group ko. Malalaman nyo paano mag-enroll dun sa cold game na Basically, program. tol, pag nalaman mo yung game na yun, yung tinuturo ni Koy dun sa Telegram, Mm. basic lang talaga ang lahat eh.